Mga idol at kabayan, breaking news! Isang Hermes 900 unmanned aerial vehicle ng Philippine Air Force ang bumagsak sa Cagayan de Oro. Wala namang nasaktan o nasirang ari-arian sa nangyaring insidente at patuloy ang ginagawang investigasyon ng Philippine Air Force sa nangyari. Kilala ang Hermes 900 unmanned aerial vehicle pagdating sa surveillance at reconnaissance at maraming bansa ang gumagamit ito tulad ng Azerbaijan, Brazil, Canada, Chile, Colombia, European Union, Iceland, maging ang Israel, Mexico, Pilipinas at Switzerland. Ito ang balitang ating pag-uusapan sa vlog episode na ito. I-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito. Promise! Sinabi ng Philippine Air Force na nagsasagawa sila ngayon ng investigasyon upang matukoy ang eksaktong dahilan ng pagbagsak ng isang Hermes 900 unmanned aerial vehicle nito habang papalapag sa Lumbia Airport, Cagayan de Oro City kahapon, Sabado. Ang tagapagsalita ng Philippine Air Force na si Colonel Maynard Mariano sa isang pahayag na ipinasa sa mga mamahayag noong Sabado ng gabi ay nagsabi na ang unmanned aerial vehicle ay lumipad bandang alas 9:30 ng umaga upang magsagawa ng isang functional check flight. Sa pag-take off ng unmanned aerial vehicle ay nag-proceed ito sa 5 nautical mile sa silangan ng Lumbia Airport at umakyat ito sa 10,000 feet matapos maging satisfactory ang functional check flight. Idineklara ng mga piloto ang termination ng pagsubok at nagsimulang bumaba sa 5,000 feet ang Hermes 900 sa silangan ng Lumbia Airport. Bandang alas 11:46 ng umaga, naputol ang komunikasyon sa unmanned aerial vehicle. Ang lahat ng mga emergency procedures ay isinagawa at ang mga kinatawan ng field service ay tinawag para sa pag-troubleshoot, sabi ni Mariano. Idinagdag niya na ang Hermes 900 unmanned aerial vehicle ay nag-crash land sa isang vegetated area kung saan ito huling nakumpirma na nawalan ng contact. Walang naiulat na civilian na casualties at damage of properties. Magsasagawa ng masusing investigasyon ang command para matukoy ang sanhi ng naturang insidente. Sinabi pa ni Colonel Mariano na ang unmanned aerial vehicle na kasing laki ng isang maliit na trainer plane at ito ay recoverable. Sa ngayon, ang pag-recover ay patuloy. Ang sasakyang panghimpapawid ay nagtamo ng malaking pinsala. Sinabi ni Major Francisco Garelo, ang tagapagsalita ng Army 4th Infantry Division ng Philippine Army, na bumagsak ang drone sa paligid ng Ultra Winds Mountain Resort sa bayan ng Baongon. Ang Hermes 900 ay gawa ng bansang Israel, isang medium-size, multi-payload, medium-altitude, long-endurance unmanned aerial vehicle na idinisenyo para sa mga tactical na misyon. Ito ay isang successor ng Hermes 450 na serya ng mga drone, isa sa pinakamalawak na ginagamit ng mga drone ng militar sa mundo. Ito ay kayang lumipad ng 30 oras at maaring lumipad sa pinakamataas na altitude sa 30,000 feet na may pangunahing misyon ng reconnaissance, surveillance at communication relay. Bumili ang Philippine Air Force ng siyam na Hermes 900 at 4 na Hermes 450 unmanned aerial system bilang bahagi ng isang kontrata na nagkakahalaga ng humigit kumulang $175 million. Hanggang sa muli, ang inyong tagapaglingkod, Good News Philippines. Maraming salamat. Laban Pinas.